Hey, it's Key and welcome back to my channel. Hi guys, hindi talaga sana ako mag-vlog ngayon. Pero guys, may natanggap tayong ayuda. Ngayon lang, mga 5 minutes siguro ang ano. So, nakatanggap na naman tayo guys ng mga paayuda sa ating mga friends dito sa Edmonton, Canada. May insertin ako na ano dito guys, clip dito from na-vlog ko kasi siya kaunti ng, di ba, sabi ko na ba guys na may nagbigay sa amin ng yung pa stereo system or sound system. So, isa din siyang vlogger dito sa Edmonton, si Kuya Caloy Mendoza. I will leave the link ng kanyang YouTube channel sa baba. So, para mag-subscribe din kayo sa kanya. Kasi ang dami, lalong-lalo na dun sa mga maraming questions regarding how to be here in Canada. So, ang dami lang videos guys. At i-subscribe nyo si Kuya Caloy kasi napaka-bait niya at saka yung family niya. So guys, at ngayon naman, nakatanggap na naman tayo ng mga paayuda guys from Ate Zola. Actually, na-meet siya ng husband ko doon sa bus station. And when my husband, pagkakita niya doon sa bus station, alam na alam niyang Pinay siya. So, sabi ng husband ko, ang ginao, ang lamig. So, doon na nag-start yung conversation nila. Sorry guys, pero baka medyo maingay kasi nagpaano ako na ginamit ko yung dishwasher. Kasi ang dami kong ano guys, so I don't feel like doing something. Charot English. I don't feel like doing something. Ngayon parang na ano ako kasi medyo feel ko na malapit na akong ang dami ko pang labahin. Hindi pa ako nagwa-washing kasi hindi pa ako naglalaba guys kasi naubusan kami na sabon. Baka bukas mo na kami mag-grocery. So ayun nga. Doon sila nag-meet sa bus station guys, and she is also from Mangagoy, Bislig, where I came from. I graduated Kinder 2 or daycare center sa John Bosco School sa Mangagoy, sa Forest Drive Village. And then yun nga, naging friends namin sila, dami na nilang nabigay sa amin guys. And today na naman may binigay siya, but this is actually from her sister. So, ayun yung nakikita nyo guys sa aking lahat yan is mga paayuda. At sorry na yun guys sa aking mata dahil kakagising ko lang. It's already 5. Actually guys, kanina sa labasan ako nag-vlog to unbox all of those things. Pero medyo nahihiya ako guys kasi may tao sa kinala madam. And yan lahat is mga paayuda din lahat. Paayuda yan lahat. So, i-unbox natin yan. Yung dalawa guys, hindi yan basura, kundi mga gamit yan. So, let's unbox. Actually, yung isang yung isang bag is na-open ko na kasi, alam niyo naman si Inday Kiray, masyadong curious. So, ito na lang unahin natin guys kasi na-open na siya. Mga paayuda. Diba? Ito. So, na-open ko na ang lahat ng one of the bag. Na-open ko na. And I'm so happy guys because it's a girl thing. At right. So, here's the first bag. It is actually para cosmetic bag if I am not mistaken. Charot. So, tada! So, these are all. Ito yung nasa loob, guys. So, lahat nito is pangpaganda. So, meron ditong mga hydrating shuva, mga body partner. So, maingay na naman dishwasher. And we do have, I think lahat ito is mga samples. Pero I am so grateful na binigyan nila kami nito. Kasi lalong-lalo na, diba? Dito is nag-hot water ka talaga tuwing naliligo ka. Kasi, dito guys, malamig na dito. Malamig dito din na. Malimig talaga. So, meron tayong, hindi ko na lang basahin guys. Hindi ko kabisado yung paano i-pronounce yan kasi lang naman tayo guys. Ang ating mga sabon is mga pang Pinoy. So, yan.
And we actually have Juicy Couture na sample na pabango. Hindi ko pa siya na ano actually, pero matry. So, ito guys. I hope ano siya, para madala ko siya sa work. And we actually do have mga Bioderma. Ang dami guys. As in super. Mga Clarins. Mga pabango to. Mga sample. Ay, hindi pa siya pabango. Serum. Let's try this one guys. I'm so happy. Basta ang dami niya. Mga sample ano siya. Mga Clinique. And we also do have Shiseido. Ewan ko. Hindi ko marunong magbasa niyan guys. Kasi ano lang tayo eh. Aliping sa gigilid. Aliping sa gigilid. And then, basta guys, ang dami. Oo, may paganito pa. Tiyan. Clinique Moisturizer. Yan. Basta lahat nito mga pang-hydrating yata. Clinique. Diba? Diba? Grabe talaga. So, hindi ko na ito i-go through lahat. Marcel. Basta, yun guys. Huwag nyo na lang huwag nyo akong i-bash. So, mga ganyan. Tapos, meron pang face wash. Diba? Bongga. Grabe talaga. Skincare. What's this? Triple Firming Neck Cream. Diba? Guys, grabe, sobra. Wow! At meron pa tayong pa-highlighter. Wow! So nice. I'm excited to use that. I-use that. Nakamask ka lang dahil. Extra firming ng Clarins. Tapos, beauty perfume na basta yun guys, yun nga, ang cute, wow, so sexy. So sexy love. Narciso, nasaan ka, Narciso? Yan, basta ang dami guys. Mostly nito is may pabango pa. Ang bango nito, kahit hindi ko pa siya nasi-smell. Sugarful na Michelle Germain, Paris. Ang bango niya. Kahit hindi pa naka-open. Wow! Of course, St. Ives. Ito lang talagang alam na alam natin, guys. St. Ives, yun yung ginagamit ko. And La Roche-Posay. Tama ba yung pagka-spell, pagka-pronounce ko? Bahala na kayo, guys. Basta ito, ang dami-dami pa. So, I love it. So excited to use all of this. Mga Kiehl's na mga hydrating eye balm. We have Kiehl's pa rin na mask. And sa mga pangmata ito guys, diba? Clinique. Ito, live selling ba ito? Ano to? Hydra Burst Gel Lotion. Diba? So siya. Lancome. Diba? So siya mo, diba? Kaya kung bumibili ng mga ganito guys, pang ano lang tayo Likas Papaya. Since 1994. Since 1994? Precisely my brow pencil. Oh my gosh. I'm so excited to use this one. So happy guys. I'm so grateful talaga sa mga nagbigay kila ate. Skin paste. Huwag mo na lang basahin tayo. Basta yan. Number 7. And what's this? Ombre Satin. Yan. From Clarins din. Diba? Bongga ka dyan. Moisturizing cream. Ang gaganda nito guys. Kasi pang sample ano lang siya. Sample na ano ba? Sample nga. Diba? So I'm so happy. Sa tayong maswerteng nila lang guys. So, ibabalik ko lang. Balik natin ang mga paayuda. And we still have lots to open. Lots to open. Many to open. Sabi ng aking teacher sa com, ito dapat mag-lots kasi hindi naman lupa. Many to open.
So, hindi ko na lang yan ilalagay. Ilagay ko na lang. Oh, happy talaga. Oo, mo dahil. So, that's the first bag. Ang cute pa ng bag. Oh, pag yellow, naalala ko yung ano ko. Shout out to Bianca May. And, oh, so excited. What's in your, ang title dapat nito, what's in your garbage bag? O, diba? Pero may iba naman guys, what's in your garbage bag? O, diba? Sa shelf. Oh, may pabag pa tayo guys. Kate Spade. O, diba? Social lang atin yun. So happy. Meron pa tayong paano guys, Kate Spade na mga wallet. Grabe talaga. Grabe naman. So happy. Ite-text ko talaga sila guys. Wow! Costco. Oh. Wow. At as diba guys, wala tayong mga ilong. Pinoy tayo, diba? O diba? Pang-aura. Huwag yun na lang pansinin ang ating mga ilong, guys. Tayo yung mga Pinoy. Tayo hindi pangok. Pangok. Yan. So happy. Diba? Pang-social diba? Ito yung nakikita ko sa mga artista na, hindi sa Costco na ano ha, pero ganitong yung mga lalagyan, diba? Social. Social ka dyan. So we have a bag. Kate Spade. Swerte mo, Day. Uy. Ano bang ginawa mo, Day? Bakit ang swerte mo? Di ba? Wow. Pero guys, may ano ako. Kung matatanggap ako doon, I will use this bag. But, hindi ko pa sasabihin, guys, kung saan ako natanggap. Saan ko gustong matanggap. Secret pa yun. Pero yung mga ibang friends ko, alam na nila. Next, what's inside your garbage bag? At maganda yun. Oh, what is this? What do you pronounce? Spa exfoliating gloves. Oh, magagamit namin ito. May paano pa guys, pantyhose pa. O diba? Sheer tights. O diba? Bongga. Ito pa pala. Meron pa tayong sheer tights with, may presyo pa, $7. Wow, mahal ah. I'm so happy. Mo dyan. Ilagay muna natin ito kasi hindi pa natin siya gagamitin. At this, put away ko na yan. At i-keep ko na yan. Next. Wow. Parang may nakikita akong shoes. Oh my gosh, ang dami nito. Parang hindi ko ata ma-open. Oh my gosh, guys. Did you see this? Oh my goodness. Ang dami ng shoes. Ang daming shoes. Super. May inggit na naman yung husband ko nito, guys. Kasi ako yung tiba-tiba palagi sa mga ganito. Alam mo naman, may friends namin mga babae. Diba? Alangan namang bigyan siya ng mga panlalaki. Oh. I'm so excited. Oh my gosh. Ang dami nito. Yan ko na lang. Sana magkasya. Oh, size 7. I'm size 8 but we'll see if it will fit. Pero kung hindi, sasabihin ko lang sa kanila para ano din nila, diba? Ano din nila sa iba. Oh, size 7 fits well. Oh, hindi ka lang mapakita guys, pero ito. Grabe ka naman, Kiray, kung magpakita, Kiray, sa video ka. Quite ano, pero okay na rin. Pero kung hindi naman yan maano, so it's a boot. Pero hindi yan magkasya, okay lang naman. Balik natin sa kanila, guys. O, diba? May sleeper na tayo sa house. Yay! Thank you so much. Yan.
Size 37. Ang ganda nito, guys. Meron na tayong pag-boots. Wow, sana magkasya naman yun. Kahit 37 ito. Kasi size 8 ako eh. Kinampaan ko kasi dahil. Pero okay na rin to. Oo, diba? Dapat manipis lang na ano yung gagamitin ko. Oh, ha? O, diba? Okay na rin. Size 7 is okay. Hindi siya magano ano. Hindi siya ano ba talaga? Hindi siya masyadong masikip. So, okay na rin. So, guys, ibaba ko kayo, ha? Baba. Hello! Tatapusin natin ang ating pag-unbox ng what's inside your garbage bag. Grabe ka naman, Tay. So, nasukat ko na ito, guys. It's size 37 but okay siya sa akin. So, ang gagawin ko nito para hindi masyadong maano na is lagyan ko lang ng manipis lang na ano. O, diba, guys? Wow, ganda nito. I have na my winter boots. Hindi na tayo bibili, guys. So happy. O, diba? O, ito, size 38. I'm pretty sure okay to sa akin. Wow. O, diba? Ang ganda. Sukat ko na. Yan muna kayo, guys. Isusukat ko lang ito. At makikita na maganda siya. Bakit ay size 37? Para hindi ata siya maano sa akin. Ayun na. Wow! So lovely! O, diba? Nagpakita ka pa talaga, guys. O, yan. O, diba? Cute! Sorry, guys, ha, kung naano na itong bag na ito. Nakakita na kayo ng mga hindi kaya-aya. So, we have another shoes. Ito. Wow. Bongga. Another boots. From Planet. Wow. Worty mo, guys. Size ano to? Size. Ilang size na yun? Ano? Size 7? Basta. Try natin. Wow. Cute naman. O, diba? Ang cute. Sexy, ah. Cute niya. And, meron tayong pa high heels. Grabe, oh. Size. Anong size nito? Pero I hope it fits well. Pag mga ganito, hindi ato mano eh. Pag hindi kasya, hindi talaga. Medyo masikip, guys. Pero sexy, diba? Oh. Pag mga ganito, pero we'll keep this. O, diba? Meron pa tayong pa-shoes na ganito. Pang-winter din ito eh. O, diba? Thank you! Thank you sa mga nagbigay. Ito guys, pang ano din to, oh. Pang ano eh. Pang summer. Pero I think hindi to kasha. Pero we'll see. Ito guys, how about this one? Okay lang. Pero hindi siya maano sa akin. Mahal siya sa akin. Ano kasi talaga ako? Size 38. Size 38. So, yung mga hindi nagkakasya guys, i-separate na lang natin para umigay na lang nila sa iba, diba? And, what's next? So, next is ito pa talaga. Isa na namang pouch. A clinic pouch. And, ang mga laman na naman is ay mga pangpaganda. Ito is lotion. Yan. Avon. May Avon pala dito. Pero hindi to yung Avon ata. Avon talaga. Hindi ko alam yun.
Ayan, meron pa tayong mascara ng CoverGirl. And then, we have tweezers. O, diba? And that eyebrow. Love it. And silk infusion. Ano ba to? Hydration. Wow. Wala akong mga ganito guys. Pang bongga man ito. We have Clinique na ano, blush. Blush on. Pang bongga man ito guys. Hindi ba natin afford ito? And body lotion din. Gamitin na natin yun guys. Sayang eh. Clinique na ano ito? Eyeshadow. I think so. Oh, okay. Yan. Eyeshadow na from Clinique. Ang cute, oh. Wow. So, girly-girly. And, we do have, ano to? Revlon na. Para sa nails. Ang tamang-tama, guys. Maglilinis ako ngayon ng ano ngayon. Nails. And, ano pa? Wow! Lots of lipstick from Lancome. Okay. Very sexy. And, meron tayong pa lip balm. Diba? Cute. Wow. Cute, cute, cute. And, oh guys, Dior. Dior. Oh, lipstick din ito. Pa! Oh, diba? Diba? Oh, cute, oh. Gamitin natin sila guys kahit na ito rin may Avon. Wow. O diba? Ikat kay kag mga lipstick guys. And another lip balm. Hindi ko alam ng mga brand nito guys. Bala yung alam ko. Oh, another ano naman. I think it's lipstick. Meron pa din tayong wow, ano guys. Wow, thank you so much talaga. Wala akong mga ganito na. Naubusan ako ng mga eyebrows. And this one also. And another for lipstick moisturizing lip. Diba? Wow, magagamit ko to guys. Magagamit talaga. Magagamit ko silang lahat. Gamitin natin sila guys. While the supplies are there. Supplies are there. What? So, ilagay lang natin guys again in the pouch. And next is mga ano na, yung sabi ni ate na mga shower curtain plus liner. Hooks inside. Hindi na natin yan ano guys. Hindi na natin yan ano. Tapos, meron pa tayong what is this? Ano to? I don't know if it's blanket ba ito? Parang blanket siya, guys. Wow, thank you so much. And, so, yan na, guys. Yan na yung laman ng ating first trash bag. And, next is, kunin natin yung isa. Ano pang laman na? Hi guys! So, ito na ang ating pangalawang trash bag. Pupunitin na natin ito. Gusto ko sanang hindi talaga mapunit ito para magamit ko ba yung ating trash bag. At magamit pa rin din naman ito. Magagamit pa rin ito. Oh, yan. Good, good. What's inside it? I'm so excited. Okay. Sabi niya kasi may workloads. So, ito guys, may mga pang-work na mga ano. Oh, wow. Love it. Kasi wala akong mga ganito guys. Iniwan ko sa Pilipinas. O, diba? Maggamit na ito. Hopefully, it will fit me. Yan. Lagay natin dyan. And ano to? Oh, boba-bongga. May pa-pencil pa si ate. O, diba? Wala akong ganito, guys. Kasi iniwan ko sa Pilipinas. At gamitin natin yan, guys, while it's still summer. At ito, mga, I guess, mga pillowcases. Ayan.
So, huwag na nating guys, guluhin ang mundo nila. So, we'll live. So, natumba pa kayo guys. Yun na nga. Huwag na natin guluhin itong mga ganito. Kung paano sila tinok, ano bang Tagalog dun sa paano sila na-fold, yun na yun. Huwag na natin guluhin ang mga mundo. At we have, woo! So sexy, sexy love. O, diba? May pag ganito tayo. What's this? Oh my gosh, I love this. I love white. I'm gonna wear this. Ang OA mo tayo, uy. Oh, I love it. Ang hanahanap ko talaga is white. I'm gonna wear this, guys, sa aking, basta, secret muna. And, ano ba to? Meron din tayong pa ganito. O, diba? Lagay mo na natin, guys, yung hindi mo natin, gagamitin. And we have from Jacob. Ito, pangbongga ito. Gagamitin natin yan, guys, pag mga ganyan. O, diba? Ito po ang summer, o, diba? Magagamit natin yan, guys. Walang problema yan. At ito, Pilipinas kong minumutya. Ito, parang pwede sa aking magulang. Ito. Kasyang-kasya to sa aking mother, Madala nga sa Pilipinas. Ipabox nga. And, wow, I love it. Small shopper, alam kong ano to sa akin. Ito, So, susuotin natin yan, guys. Natin yung mga hindi natin magagamit muna. Pero, separate natin kung ano yung magagamit. And, we actually have this. Kung sexy din sa back. Pero, I guess hindi to kasya sa akin. So, separate muna natin ang mga hindi nagkasya. And ito, Calvin Klein. Wow, social. Ito magagamit ko to. Kasi feeling ko kasya. And, ito rin. Mga pang ito office, diba? So, magagamit natin yan. Nag-live selling na ba tayo, guys? Ito rin, magagamit ko yan. Ang dami ko na ng damit. Hindi na ako bibili. So lovely. Ito din, bakit ang mga small dito parang pang medium na ito? Yan, nagagamit natin yan. Ito din. Pang office din, diba? Ang bongga. Bongga. And, ito mga pag ganito din. Gamit na gamit ito. Yan. Ang dami naman ito. Ito. Diba? Cool. Yung mga iba lang, guys, parang hindi talaga mag-cash sa akin. Ito, kakasya ito for sure. Pink, diba? Bongga ng pink. 1 million pa talaga. So, may paganito pa. Bakit yung mga small talaga is malaki dito? Well, malaki naman talaga sila. Ayan. Another coat. Wow. Suotin natin ito, guys. Coat yan. Ito para mga pang-winter na ito. Oh my gosh, I love this. Oh gosh. Oh my gosh, I love this. Diba ang ganda ng coat? Tapos may bulsa. Yeah, that's good. May bulsa. Kasi pag may bulsa, alagang-alaga tayo sa mga lamig. I think this would be the last one. Ayan, this would be the last one. Oh my gosh, this is such a beauty.
Oh, ang ganda. Ang ganda, guys. Hindi na ako bibili. I love it. Talaga. Wow. Meron na ako, another na naman ng mga winter jacket. At magagamit ko rin ito sa sa fall. At ngayon din, spring. Magagamit ko ito. Oh my gosh, I love it. Oh. Diba? Ang ganda. Oh, diba? Ang ganda niya, guys. Super. So, guys, yun na yan ang ating vlog ngayon. And, ubos na. Ito na. Wala nang laman natin mga trash bags. I'm so happy, guys, that we do have lots. We do have many clothes, new clothes. I'm so happy and grateful talaga sa mga nagbigay kina Ate Zola at saka ni sister. Hindi ko nakuha yung guys. Text ko muna kung yung name ni ate. And her husband also, which is parang foreigner din. I am so happy and so thankful nga sa mga people na binigay ng Diyos sa amin. Na, of course, tumulong din. At anyway, guys, pag matanggap tayo sa ating mga ina-apply ng trabaho, guys, we will give back. Yun naman talaga yung importante. It's better to give than to receive. Guna, guys, no? So, guys, that would be our vlog for today. Wala kasi akong ganap ngayon. Bukas, guys, pupunta kami na naman for another sightseeing dito sa Edmonton. And I hope, guys, na na-enjoy din ninyo yung aking pag-i-enjoy sa aking paghahalongkat at pagpa-unboxing ng mga what's inside my trash bag. What's inside the trash bag ngayong araw na ito. And thank you so much, guys, for watching. And please like and subscribe. And see you soon sa aking next vlog. Thank you, guys. And be happy. And trust God as always. Bye. Guys, ito na ang mga paayuda ni Kuya. Yan. Ito, Sony sound speaker. Ito lahat. Tapos may pa-grocery. Tapos super bait ni Kuya. Umiyak pa nga siya. nakikita daw niya yung sarili niya sa amin nung nagsisimula pa lang sila dito sa Edmonton, guys. So, pagdating pa namin dito sa Canada, sinabi na nila na nag-chat na siya sa akin, guys. Noon pa lang, pagdating namin sa Canada, kung ano yung namin, kung kailangan namin, kung meron pa kaming kailangan, kasi alam nilang nagko-quarantine pa kami. Sabi namin okay lang. Tapos hindi naman namin sila kilala, guys. Subscriber lang kami sa YouTube nila kasi pinapanood na namin sila even before nung nasa Philippines pa kami. So, pag-check niya talaga na andito na kami sa Edmonton, guys, nag-message agad si Kuya. Super bait talaga. At saka, super blessed kami ni Lord na talagang pagdating namin dito sa Edmonton, guys. Kahit wala kaming kilala, sobrang binigyan niya kami ng mga tao na mababait at sobrang matulungin. Isa lang si Kuya Caloy doon. Andun pa sila Ate Rhea at si Kuya Omar. Ang pinsan ni Falcom na si Shinon. Marami pa si Ate Sola. Grabe, guys. We are so blessed talaga. At saka yung Opao family pa. Grabe. Lahat-lahat ng mga Filipino dito, guys. Talagang binigay ni Lord na hindi naman namin pinag-pray na sana makamit kami ng mga taong ganito, pero alam ni Lord kung ano yung mga pangangailangan namin, guidance and all. So nagpapasalamat kami. Medyo naiyak ako, guys, kasi my heart is very overwhelmed with happiness and it is filled with super happiness. Takarang English na dive. So, happy talaga ako, guys. So, kay Kuya Caloy, thank you so much. At kay ate, hindi ko na tanong anong pangalan ni ate. Pero thank you so much talaga. At sana makapunta kami doon sa kanya. So, guys, like po at subscribe po tayo kay Kuya Caloy Mendoza. I-link ko po yung niya. Ipopost ko po yung yung link niya sa YouTube.